Hello Pilipinas! Magandang araw sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest weather analysis ng araw po ng Martes hanggang Biyernes, Mayo 27 hanggang 30, 2025. Ito po ang ating Tagalog version at ito po ay pinaglingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. Isa sa mga premier na kolehiyo dito po sa Rayon Bicol at sa Naga City. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. Ang lokal na gobyerno ng Naga City, headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At ngayon, umpisa natin pinaka-latest update. Mukhang malapit na po mag-start ang tag-ulan. At nakikita po natin ang pag-shift ng hangin sa sunod na ilang araw hanggang pagpasok ng buwan ng Hunyo mula timog silangan, magiging timog ang hangin simula bukas hanggang Huwebes. At sa Biyernes, Sabado hanggang weekend, mag-shift na po tayo mula sa timog kanluran. So, isa po yan sa mga parameters ng pag-asa, either west o southwest. At yung pag-ulan, kapag for 5 consecutive days, may accumulation tayo ng 20 millimeters. At more than 50% ng mga weather stations around the Philippines ay nag-record ng ganitong data. Mag-announce po ang pag-asa niyan na nasa tag-ulan na po tayo. Okay? Pasalamat tayo, wala pang bagyo. At yung onset lang ng habagat ang posibleng mangyayari sa unang linggo ng Hunyo dahil po sa pag-develop po ng thermal low pressure area sa may China na normal po yan pag ganitong pag-shift ng season from June to September, puro low pressure yan sa may China. So yung low pressure areas na yan at pag-start ng malakas na high pressure sa South Indian Ocean at Australian subcontinent, magkakaroon po yan ng shift ng hangin mula sa southwest na po at dumadaan dito sa may Pilipinas, lalo na po sa western sections. And then, aside from that, may frontal system na mag-form sa may Taiwan, from Japan, towards southern China, na magti-trigger po yan ng more southwesterly wind flow o yung mahinang habagat sa atin at magbibigay ng mga hapon-hapon o gabi-gabi ng mga pag-ulan at thunderstorms sa ating bansa. So, yan na po. Hintayin na lang natin ang official announcement from Pag-asa. So, ito po yung ating latest GovSat kahapon hanggang bukas po ito. At yung tropical wave na dumaan sa may Mindanao, Visayas at may Moropa ay nandito na po sa may West Philippine Sea. Medyo sabog po siya. Naging LPA 91W po siya ng bahagya kahapon at nung isang araw. But ngayon, tropical wave lamang po siya, humina. But kumakapal na yun ang kaulapan dito sa may dagat China o sa may West Philippine Sea sa labas ng ating bansa. At yung easterlies ay patuloy na humihina na yun ang hangin, nagiging southeasterly na po during the past few hours. At ito po yung frontal system na posibleng patuloy pa rin na may magde-develop dito mga series of subtropical low pressure na magti-trigger ng pag-enhance nitong southwesterly, unang bugso ng southwesterly wind flow simula pong first week of June. Okay, so huwag niyong kalimutan magdala ng payong, kapote dahil common na po ang mga panghapon-hapon ng mga thunderstorms at mag-ingat po sa mga posibleng pagbabaha na biglaan sa mga laging binabahang lugar. Okay? At ito po yung ating fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page na nakita po ninyo. Yung mga thunderstorms na nagsilabasan na po 2/3 of our country. Isolated po yan. May ibang areas po tulad dito sa Bicol. Hindi naman dinadaanan ng thunderstorms. But posible pa rin umulan baka sa gabi. Okay? So ito po yung tinatawag nating tropical wave. Nandito pa na yun sa may area po ng West Philippine Sea. At ito po yung zoom in saddle emission. So kita nyo, alas 11 wala pa masyadong kaulapan. Pero pagpatak ng alauna onwards hanggang sa mga oras na ito ay po nagsilabasan ng mga thunderstorms. Ipopost natin ang ating animation at 5 PM. Ayan po, halos sa malaking bahagi ng Mindanao. Puro thunderstorms at dito rin po sa may Eastern Visayas, parts of Masbate, parts of Negros at Panay. Yun din po sa may Southern Tagalog provinces like Southern Quezon, Bundok Peninsula,
posibleng dito rin sa may western portion ng Camarines Sur sa may 1st District at sa Marinduque, Cavite, Laguna. So may mga thunderstorms po dyan na pwedeng magpaulan sa area ninyo. Kita nyo yung mga lightning strikes na animation. Dito rin po sa may Ilocos region, down na po sa may Ilocos provinces, La Union, ibang parts ng western parts ng Cagayan Valley. So, yan po. At sa ating rain forecast for the next 5 days hanggang linggo, Hunyo 1, okay, kita po ninyo, mga oras na ito, yan po, mga thunderstorms sa ating bansa. Bukas po ng hapon, inaasahan po ang mga thunderstorms halos 75 to 80% ng ating bansa. So, ang Bicol, may thunderstorms, dito rin po sa may area ng Northern at Central Luzon, Metro Manila, Palawan, Visayas, Mindanao. So, simula na po ang pag-start ng ating tag-ulan. At pagdating ng Huwebes, Mayo 29, mag-shift na po ang hangin mula sa timog. So, yan po, nakikita ninyo. Thunderstorms pa rin, hapon-hapon. Sa Friday, mukhang limited na lang po sa may area po ng Luzon ang mga thunderstorms dahil po pag-shift ng hangin mula sa timog kanluran. At sa 31 ng Mayo, last day, yan pa rin mga thunderstorms sa hapon sa malaking bagay po ng Luzon. Unang araw ng Hunyo, linggo po, thunderstorms pa rin sa hapon sa may Hilaga at Ngitang Luzon. Kasama po ang ibang portions ng Kabikulan, Mimaropa. Malit na areas naman po ng Visayas at Mindanao. Medyo uminat na kasi yung southeasterly at easterly wind flow dito. Dahil nag-shift na po yung hangin dito galing sa southwest. Okay? So nakita nyo dito. Ito yung hangin mula sa southwest. So, ito po yung mga thunderstorms sa hapon. So, yan po inaasahan natin sa mga natitirang araw ng buwan ng Mayo hanggang sa first week ng Hunyo. So, 5 days lang po ito. More than 5 days, mababa na po yan sa less than 50% ang probability to less than 25%. So, kung i-forward natin for the next 7 to 14 days hanggang sa Hunyo Agis, so, makita ninyo ang mga thunderstorms ay patuloy pa rin makaka-apekto hapon-hapon o gabi-gabi sa Luzon. Okay? Yan po. So, talagang nasa start na po tayo ng tag-ulan. So, may mga magsasaka na magtatanim ng mga palay ay masaya na po sila yan. Okay? So, yan po ang mga pagbabago ng ating weather conditions na yung darating pong linggo hanggang next week. So, abangan po natin. At pasalamat tayo, wala pa rin nakikitang LPA na posibleng maging bagyo. Subalit yung American model, mukhang mayroon yata mag-form sa may Taiwan area o sa may Southern Islands of Japan o sa may malapit sa Hainan. So, ito po yung European model. Baka pakita niyo yung hangin. Ito yung wind forecast. Ayan. Kita nyo, sa Biyernes, galing na southwest. Ito po yung frontal system na mag-form. May frontal system po dito. So, mukhang may mag-form dito ng subtropical low or tropical low pressure. So, malaman po natin yan. But hindi na po siya magiging bagyo. Then, sa unang 7 days ng Hunyo, purely southwesterlies po tayo dito. Mahinang habagat. Okay? So, may mga possible mga malilit na LPA po dito. At wala naman pinapakita sa European model na magiging bagyo. Subalit, babantayin po natin yan in the coming days. Yan po, sa may Hainan, may low pressure system na magpapatuloy na mag-enhance itong mahinang habagat sa atin. Ang American model, kung tingnan natin ng June 2, mukhang malakas yung frontal system at may mga low pressure o subtropical low dito sa may malapit sa Okinawa, sa may Yayama Islands at Taiwan. Mukhang LPA po yan o bagyo. Hindi po natin alam yan. Alam natin ang American model o GFS masyadong aggressive. So, June 8, 9, and 10, meron yatang monsoon depression dito or malakas na LPA malapit sa Hainan. So, hindi pa po natin alam kung magiging bagyo po ito. But, babantayin po natin yan. Alam natin mababa po ang probability ng American model pag more than 5 or 7 days ang forecast. Okay, so for the next 5 days, yan ang medyo mataas ang probability. Mag-shift na po tayo
from southeast, south, ang magiging southwest na po ang ating hangin. At yung mga hapon-hapon na mga pag-ulan o gabi-gabi ay lalong dadami. Okay? Lalo na po sa Luzon. So, yan po ang sinyales na papasok na po tayo sa tag-ulan. So, yung mga nagtatanong naman sa karagatan, ano ang condition ng ating karagatan, for the next 5 days po hanggang linggo, ay magiging okay pa rin po ang alon dito sa may East Philippine Sea. Hanggang 1 to 1.5 meters ang wave height. Light to slightly moderate. Dito sa may central waters ng ating bansa, sa may Visayan Sea, Sulu Archipelago ay magiging kalmado hanggang half a meter ang laki ng alon. But dito sa may West Philippine Sea, mula 1 meter ay akit po ng 2 meter o 2 metro ang laki ng alon. Light to moderate na po ito dahil po sa pagsimula ng hangin mula sa habagat. So, may light na habagat. So, tataas na rin bahagya ang hangin. Lalo na po pag i-move natin sa first 7 days ng June, mukhang sa June 3 nga, malakas ang alon dito sa may West Philippine Sea, sa may Philippine Area of Responsibility. Abot ng 3 meters. So, moderate to rough na po yan. Malaki ang alon. Kapag kayo po ay may trolley at mangingisda po kayo dyan, medyo delikado. Okay, so yan po ang latest natin na yung week. So, abangan po natin ang pag-onset ng ating tag-ulan. Hintayin natin ang official announcement from Pag-asa. Within the next 7 to 10 days, mag-announce na po yan. Kapag nakarecord po ng mga weather stations nila na for 5 consecutive days, more than 50% ng mga weather stations nila ay may 20 mm na ulan, mag-start na po yan. Mag-announce na po sila ng tag-ulan. So, ito po si Mike Pado magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpanood niyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.